Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Today, gagawa po tayo ng low carb or keto friendly dark chocolate dream cake. Ang kailangan po natin ay in a clean bowl, just combine 1/2 cup of homemade coconut flour, 1/2 cup of cocoa powder unsweetened, 1 teaspoon of baking powder, 1 teaspoon of baking soda, 8 sticks of equal gold sweetener. Ihalo lang po ang sweetener sa dry ingredients. At maglagay din tayo ng 1/4 teaspoon of Himalayan salt. Mix all dry ingredients and make a well in the center. To the well, add in liquid ingredients. Let's start with 4 eggs, at maglagay din tayo ng 1/2 cup of all-purpose cream, 1/4 cup of coconut oil, 1 teaspoon of vanilla, and mix thoroughly until well combined and smooth. At habang nagmi-mix tayo ng ating cake batter mixture, sa hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button and please click all para lagi po kayong ma-notify whenever I release a new video. Pagkatapos nating ma-mix ang ating cake batter mixture, i-transfer na po natin siya sa kanyang molder. Gumamit lang po ako ng 8 inches round pan with parchment paper. Tap 3 times to get rid of air bubbles. At i-bake natin siya sa preheated oven at 175 degrees Celsius for 30 to 35 minutes. At dahil wala po akong oven, dito ko po siya lulutuin sa aking mahiwagang kaserola. I-bake natin siya ng 35 minutes over low heat. At dapat preheated din kahit improvised oven po ang gamit ninyo. And tada! Andito na po ang ating cake. So ayan guys, kung napapansin nyo po, ayan na po yung pinaka-bottom ng ating cake. Tinanggal ko na po yung parchment paper at ibinalik ko lang po siya sa ating 8 inches round pan dahil wala po kasi ako nung pang dream cake na tin cans at saka hindi po siya available dito sa amin. Medyo nagkaroon kasi siya ng dome din siya sa ibabaw kaya nilaplap ko lang po yung ibabaw at itinaob ko lang po siya para maging flat po ang ating ibabaw. So yan po yung pinaka-bottom niya guys. At itong recipe na ito pala guys ay ito din po yung ginawa ko noong gumawa ako ng low carb chocolate moist cake. So itong recipe na ito ay good for 6 inches round pan lang sana. Pero gumamit lang po ako ng 8 inches round pan para po maging manipis lang po ang ating cake kasi mayroon pa kasi tayong second layer at saka third layer which is yung chocolate mousse at saka yung chocolate disc. At i-prepare na po natin ang ating low carb chocolate mousse. In a pan, just combine 1 pack or 250 ml of all-purpose cream. Gumamit lang po ako dito ng Alaska Crema at pwede din po kayong gumamit ng kahit anuman pong brand. At maglagay po tayo ng 1/2 cup of cocoa powder unsweetened. At i-mix lang po natin para po mahalo ang dalawang ingredients. Siya nga pala guys, hindi pa po naka-on ang stove nito guys ha. At maglagay din tayo ng 3 tablespoon of butter, 5 sticks of equal gold sweetener, at ihalo lang po ang sweetener dun sa ating mixture. At maglagay din tayo ng 1/4 teaspoon of Himalayan salt at i-mix natin ang mga mixtures bago natin i-turn on ang stove. At i-turn on na natin ang stove into low heat. At maglagay din tayo ng 1 teaspoon of vanilla. I-stir lang at i-turn off ang stove
Then, set aside muna natin ang mixture at i-prepare na natin ang ating gelatin mixture. At para naman sa ating gelatin mixture, in a cup, maglagay lang po ng 100 ml ng warm water or hot water. At maglagay din tayo ng 1 sachet ng knox gelatin. Ihalo lang po ang gelatin at i-mix natin ng maigi para ma-dissolve ang gelatin powder. So, ayan guys, pagkatapos po nating matunaw ang gelatin powder, ay set aside muna natin siya at tinikman ko yung ating chocolate mousse. So, nakulangan po ako sa tamis, kaya I decided na mag-add ako ng 3 sticks of equal gold sweetener. Total of 8 sticks po lahat ang nahalo natin sa ating chocolate mousse. So, ayan guys, tapos stir lang muna natin siya bago natin i-add yung ating gelatin mixture. So, ayan, at ibuhos na po natin ang ating gelatin mixture. At i-stir lang natin hanggang mag-combine. So, dito pala guys, ay pwede nyo naman po na hindi na siya i-simmer yung ating chocolate mousse. Pero dito sa akin ay isinimmer ko lang po siya para po magiging smooth pa po lalo yung ating chocolate mousse. So, ayan, nakikita nyo po at nikman ko uli yung ating chocolate mousse. Ang tamis po niya ay okay na po sa akin at swak na po para sa akin. At yung sa sweetness po pala niya guys ay nakadepende pa rin po sa inyo kasi iba-iba po talaga tayo ng panlasa. So ayan po, pagkatapos nating masimmer yung ating chocolate mousse, ibuhos lang natin siya sa ating chocolate cake. So ayan, at ibuhos na po natin ang ating chocolate mousse sa ating chocolate cake. At i-cool down muna natin siya ng 10 to 15 minutes or hanggang sa mag-room temperature po siya bago po natin siya ilagay sa chiller ng 30 minutes or hanggang sa mag-set po ang ating chocolate mousse. At i-prepare na natin ang ating low carb chocolate disc. At para naman sa ating chocolate disc, maglagay po tayo ng 1/4 cup of cocoa powder unsweetened at maglagay din po tayo ng 3 sticks of equal gold sweetener. Ihalo lang po ang sweetener sa ating cocoa powder mixture. At maglagay din po tayo ng 1/2 cup of coconut oil sa ating frying pan. So low heat lang po yung ginamit ko kasi po preheat lang po ang kailangan natin. Hindi po kailangan na i-boil, preheat lang po. So kaya ko pala siya pinreheat para po matunaw po, madali na lang po matunaw yung ating cocoa powder. So ayan, binuhos ko na po siya sa ating cocoa powder mixture at ini-stir lang natin siya para matunaw po ang ating powder. So ayan guys, nung tinikman ko po siya ay nakulangan po ako sa tamis kaya nag-add po uli ako ng 3 sticks of equal gold sweetener. So, a total of 6 sticks of equal gold sweetener po ang nalagay ko sa ating chocolate disc. So ayan, at i-stir uli natin siya hanggang cool down po ang ating mixture bago natin siya i-add doon sa ating chocolate mousse. So, ayan guys, okay na po sa akin yung tamis niya kaya at nag-cool down na rin po siya at ilagay na po natin siya sa ating chocolate mousse. So, ayan, at ibuhos na po natin ang ating chocolate disc sa ibaba po ng ating chocolate mousse. At ilagay po uli natin siya sa chiller ng 30 minutes or until mag-set po ang ating chocolate disc. So, sa atin palang ref pala guys ay iba-iba po ang temperature or lakas. So, sa akin 30 minutes lang po. So, ayan, at i-dust na po natin siya ng cocoa powder unsweetened. Dito pala sa dusting guys, yung cocoa powder, pwede naman po nalagyan niyo po siya ng sweetener. Pero dito sa akin po, hindi ko na po siya nilagyan ng sweetener. And tada! Andito na po ang ating low carb or keto friendly dark chocolate dream cake. So, kaya ko pala siya tinawag na dark chocolate dream cake dahil sobrang dark po talaga ng kulay niya. So, by the way guys, kung sa tingin nyo po na masyadong sobra para sa inyo yung ating cocoa powder doon po sa ating chocolate mousse, pwede nyo naman pong bawasan. So, i-adjust nyo lang po yung talagang cocoa powder mixture kung ayaw nyo po ng ganun kadami na cocoa powder. Kasi, iba-iba po talaga kasi tayo ng preference or yung panlasa talaga. So, ito yung gusto ko, kaya ito po yung ginawa. So, doon naman po sa way ng pagluluto ko sa ating Keto Dream Cake, dito po ako comfortable sa way ko na ito. So, kung mayroon po kayong way na kung paano gumawa, kahit ano man yung gagawin ninyo guys. So, yun po yung i-apply ninyo kung saan po kayo comfortable. Alright? At ito naman po ang ating list of ingredients. So, ayan. At
I'm going to give you an honest review on this low-carb or keto-friendly dark chocolate dream cake. So, doon po sa ating cake, guys, yung pinaka-base natin, yun po yung recipe ko doon sa ating low-carb chocolate moist cake. So, wala pong nagbago doon na mixture or measurements, yun pa rin po. At yung tamis niya okay pa rin sa akin. At doon naman po sa ating cocoa powder pala, nakadepende pa rin po talaga sa inyo yun kung or nararamihan ba kayo or anong sa tingin niyo. Dito po kasi ako comfortable guys eh. So kaya ito pong mga niluto ko ay sinishare ko lang po sa inyo. Ito po yung kung saan ako comfortable, kung saan swak po sa akin. So at doon naman po sa ating chocolate mousse ay okay pa rin po sa akin. Maganda po siya, masarap at tama lang din yung tamis. And speaking of sa sweetness na naman, pwede nyo pong i-adjust pa rin yung sweetness. Nasa inyo pa rin po talaga kasi depende po talaga tayo. Iba-iba po talaga tayo ng panlasa. At doon naman po sa cocoa powder, kung sa tingin nyo po na marami para sa inyo, i-lessen nyo na lang po yung cocoa powder kung sa tingin nyo ay marami po. At kung tatanungin niyo naman po ako kung mapait ba yung ating low carb or keto friendly na dream cake, ang sagot ko naman po dyan ay hindi po. Masarap po siya, sakto lang po talaga siya sa akin, sa panlasa ko. Basta, dun, especially dun sa ating measurements guys, ay nakadepende po rin po sa inyo talaga yung pwede nyo pong i-adjust. Kasi kami, para sa akin, lalo na ako, nagbibigay lang po ako ng idea para po makapag-create po tayo ng lulutuin, especially doon sa mga nagda-diet or nakikito or naglo-low carb. So, doon naman po sa ating chocolate disc, honest review po ito guys ha. So, sa ating chocolate disc, hindi ko po siya nagustuhan kasi masyado siyang ma-oily. Yung coconut, kasi coconut oil po ang gamit natin at saka yung cocoa powder na unsweetened at saka yung sweetener. So, hindi ko po talaga siya nagustuhan. Medyo nakakasuya siya para sa akin. Nakakasuya yung chocolate disc. So, I suggest, pag mayroon po kayong sakto sa budget or sakto yung budget niyo, bumili na lang po kayo ng chocolate bars na sugar-free na chocolate bars. Mayroon naman po yung Lind pa yung, tama ba yung pronunciation ko ng Lind? At saka mayroon din po tayo na local brands like Ricoa, so sugar-free din yun, mayroon din siya. Pero yun nga lang, yung na-mention ko na chocolate bars ay hindi po kasi siya available dito sa amin. So, kaya gumamit na lang po ako ng coconut oil at cocoa powder para po doon sa ating para makagawa po tayo ng chocolate disc. So, ayan po. Bago ko po i-end ang video na ito, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat. And thank you guys for watching. And maraming salamat po sa suporta ninyo. Doon pala sa mga bago ko pong subscribers, thank you guys. Maraming salamat po sa pag-subscribe sa aking channel. Welcome po kayo dito lahat. Thank you po sa inyong lahat. And shout out po sa inyong lahat na mga subscribers ko. Thank you guys for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe. Bye! See you again next time. Thank you po. God bless you po.